What's up mga tropa? Bago yung panoorin ng video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking video at follow ang aking page na Math for Everyone. Yan lang. Peace. Good luck. Roll the intro. What's up mga tropa? Ito na naman ako para sa aking bagong video tutorial. And this time, babalik tayo sa dynamics. So, actually, sequel to nung pinanood ko. Ginawa kong video about kinematics. So, if di nyo pa napapanood yung part 1, I recommend watching it first. Kasi, ang video na to, ang prerequisite niya ay yung part 1. Dahil, babalikan ko rin yung part 1 dito. In shorter terms. Okay? Makita nyo mamaya. Pero, anyways, in-end ko yung topic sa tangential and normal components. So, ano naman ito ngayon? So, definition lang muna tayo ng terms. Ang tangent o ang tangential component, as you can see on the screen, ay ang component na nag-intersect sa curve at a single point. Definition talaga ng tangent. So, kunwari may graph ako dito, curve, yung line na nakikita nyo, nag-intersect sa kanya sa isang point. Okay? Yan yung tangent. Yung normal component naman, or normal, ay yung component na perpendicular dun sa curve. Okay? At nakita nyo dito, points out to the center of curvature. Paano ba yun? As you can see on the drawing, may nakita akong line at may nakita kang maliit na bilog. So yung maliit na bilog sa screen ay ang center of curvature natin. At yung line na nagtumama dun ay ang normal. Okay? So, perpendicular siya kay tangent, tumatama siya kay normal. So, yun ang dalawang components. Iikot dyan yung discussion natin. Okay? Okay. So, para mas ma-discuss ko to ng ayos, para mas maintindihan natin, ipangkumpara natin ngayon yung diniscuss ko sa part 1 na rectangular components at yung ngayon, yung tangential components. Kaya sabi ko, kung di nyo pa napapanood yung part 1, I recommend watching it first. If naman confident na kayo na alam nyo na kung ano ibig sabihin ng rectangular components sa kinematics, let's proceed. So, ang unang criteria na pagkukumpara natin ay yung axis. Axis, plural form. So, sa rectangular component, ang axis niya ay, kung may curve, ganito. Ano napapansin nyo? Okay. Yung axis niya, yung x-axis at yung y-axis ay parallel mismo dun sa curve. Ibalik ko lang. Okay? Yung x-axis at yung y-axis ay parallel sa y at x components. Pakita ko. Yung x components ay parallel sa x-axis at yung y components, as you can see, parallel sa y-axis. Bakit ko sinasabi yun? Kasi kung titignan ko naman sa tangential / normal axis, tingnan nyo, may curve ako at ito yung mga components. So ano napansin nyo? Parallel ba sila o hindi? Correct, hindi. Unlike dun sa rectangular components na hindi magi-intersect yung x and y components, dito, as you can see, nagi-intersect. Hindi sila parallel, hindi sila constant. Okay? Yun ang unang difference. Next. Okay? As you can see here. Next, yung velocity naman. Sa rectangular components, yung function na hiwalay din sa Cartesian vector form, yung components niya. So, since 2D lang tayo, lilimitan ko lang sa x at y. So, yan, may component ako na 40 plus 2t squared. Ibig sabihin, yung x component ng function, 40, yung y component ng function, 2t squared. Sa case naman ng tangential at normal components, yun na mismo. Yung mismong equation na yung function ng curve.
hindi ko na kailangan malaman yung x at y components. Bakit kaya? Tingnan nyo. If kukunin ko yung velocity sa rectangular components, sorry, nakalimutan ko yung sample. Ito yan. Kukunin ko lang yung derivative ng function. Since naka-component na yung s into x and y, kunin ko lang yung kanilang derivatives separately. Diba yun sa rectangular components? Or magiging v of x plus v of y. Of which, kung gagawin kong sample yun sa taas, kung kukunin ko yung derivative ni 40 plus 2t squared, ang sagot ay 4 plus 40. Pag-iwalin ko lang sila, then we solve them separately. Yun ang rectangular components. Sa case naman ni tangential components, since yung mismong function na yung equation, wala ko nang hatiin, pag kinuha ko yung derivative, yun na rin mismo. So note lang, kahit anong pang component yan, ang derivative na displacement with respect to time shall always be the velocity. Iba lang yung pagkaka-approach. Tulad na nangyari dito. So derivative ni s, naging derivative na function of s dt times u. Okay, note ko lang tong u. Ang ibig sabihin ng u dito na bold letter ay isang vector component. Parang i at j, sinasabi lang kung saang axis siya. Okay? Ang i ay sa x-axis, ang j ay sa y-axis. Yung u dito, pinarepresent niya yung tangent axis. Supposedly, letter T lang siya. Pero para hindi tayo malito kasi gumamit na ako ng letter T dito for ibang dahilan, pinalitan ko siya ng letter U. Okay? So yun nga, velocity at u-axis or tangential velocity. So, if ang ibig sabihin yan, kung may function na ako na 5t squared plus 6, function ng displacement, kunin ko lang agad yung derivative nyon, which is 10t. Napakasimple lang ng velocity sa tangential, di ba? Wala na akong kailangang hatiin. Tangential velocity na agad. Okay? Okay. O 10t ay u. Kasi nga, gusto ko siya maging vector, yung u component. Ano to? Wait. Bakit naging tangential velocity, sir? At bakit wala ako sinabing normal velocity? O nga naman, kasi dinidiscuss ko tangential at normal components. Bakit bigla akong nagsabi na tangential velocity na lang? At bakit nga ba wala akong pinakitang normal velocity? Ito na yung pinaka critical part sa tangential. Ito yung dahil lang ba't pinakita ko yung axis kanina. Okay. Kung tignan nyo, yung rectangular component sa tangential normal components. Sa rectangular components, sa case ng velocity, obviously, may Vx ako, may Vy, at yung resultant nila ay V na lang. Okay? Tignan nyo yung resultant ni rectangular at yung resultant ni tangential. Do they look familiar? Okay, tama. Yung resultant ng rectangular at yung resultant ng tangential ay parehas na parehas lang. As a matter of fact, kung titignan nyo yung resultant form ng rectangular components, as you can see, tangent lang din siya sa curve. So, ibig sabihin, yung mismong tangential component lang ng velocity ang kailangan kasi in lang yung dahil yung velocity shall be always tangent to the curve na pinakita ng rectangular component. So bakit ko pa kailangan yung normal? Okay? So ito yung dahilan kung ba't pinagkumpara ko yung dalawa. So far, kung may tanong kayo dito, comment down below, okay? So ngayon, isolve ko yung acceleration. So, summary ko lang yung sa velocity. Sa tangential, derivative mo lang yun with respect to time, tapos na. Sa case kayo na acceleration. So, rectangular component, tangential component. So, sa acceleration ng rectangular component, since may ij siya na paghiwalay, hiwalay yung pagkukuha ng derivative, obviously, hiwalay din yung pagkuha ng acceleration. As you can see here,
derivative ng x with respect to time plus derivative ng y with respect to time. Or ax plus ay. Simple lang. Tulad nito, kung ang velocity ko ay 4i plus 4t, para kunin yung acceleration gamit ang rectangular component method, hiwalay lang din yung derivative. 0 plus 4. Okay? So hindi ko na ipapaliwanag in details tong sa rectangular components kasi ginamit ko yun sa part 1. Ang main idea lang, we can solve them separately. We can solve them by axis. Okay? Sa case, so base sa logic na yan, no? Paano kaya sa tangential normal components? Actually, kahit saan pang diskarte ito, ang derivative pa rin ng velocity with respect to time shall be acceleration. Derivative lang ng velocity with respect to time. Kaya, sabay-sabay tayo. Tingin nyo, anong formula ang sisulat ko sa screen for the acceleration? Okay, it's dv over dt u plus v du over dt. Ayos ba? Okay, malaking tanong. Bakit ngayon, bagit naging ganyan yung formula? Saan ko na naman nahugot yan? Kanina do ito, sabi mo sir kanina, i-derivative ko lang yung velocity acceleration na. O, naging agets ko yung sa rectangular component. Bakit dito humaba? Okay, paliwanag natin. So, kunwari, may curve ako sa rectangular components. So, heads up lang, para mas mapaliwanag ko ito maayos. That's sinabi ko kasi sa rectangular components na yung I at J ay sinasabi lang kung saan yung direction. So ngayon, for the sake of argument, i-assume natin na yung I at J ay part mismo ng equation. Okay? Yung I at J ay part mismo ng equation. So, may gusto kasi akong pakita. So as you can see sa screen, ito ay yung mga positions ng particle at different points ng curve. At ito yung kanilang x at y components. Velocity sa x at velocity sa y. Notice the velocity of x. May nagbago ba? I mean, habang lumalayo yung curve, nagbago ba ng posisyon yung v of x? Naging patayo ba siya? Naging vertical? O naging diagonal yung x component? Good. Hindi. At any point of the curve, obviously lumayo siya pakaliwa, pero pahiga pa rin siya. Horizontal siya anywhere. Sa case naman ni y component, ganun din. At any point ng curve, vertical siya. Hindi siya nagbago ng angle or diagonal o hindi siya humiga. Okay? So, if that's the case, mamaya ko muna pakita. If that's the case, pwede kong sabihin na yung I at yung J components, yung vertical at horizontal components at any point of the curve ay constant. So if constant siya, ibig sabihin yung I at J sa screen ay tatatuin ko bilang constant part ng equation. So, kung kukunin ko ang derivative ng variable times constant, anong gagawin ko? Okay, ilalabas ko yung constant times derivative ng variable. So, if i-derivative ko to, I get a dv x over dt, derivative ng variable, times I, constant ng si I, diba? So, nilabas ko lang siya. Ganun din sa case ni J. Nilabas ko si J, derivative ng vy ay dvy over dt. Kaya nagkamap ako sa ganyan. Okay? Hindi ko to napaliwanag actually sa part 1. Dito ko din natin yung approach sa part 2 kasi bumagay sa part 'yon. Pero na logic, kahit any point of the curve, hindi nagbabago yung components, nakahigat nakatayo siya anywhere. So yun, natrato ko siya bilang constant sa pagdiderivative ko. So, by that argument, pupunta tayo kay tangential at normal components. So napaliwanag ko na ang velocity shall always be tangent. Ang velocity ng curve is always tangent. Okay? Napakita ko, pinagkumpara ko rectangular at ang normal tangent components. Ngayon, tignan nyo naman tong curve na ginawa ko. So, anong napansin nyo?
Anong napansin nyo doon sa tangential component? Yung black line dyan, yung tangential component. Anong napansin nyo? Masasabi ko ba na constant lang din yung tangential component niya? Good! Hindi! As you can see here, although nagsimula ako as diagonal, habang tumagal, naging horizontal siya. Tapos nung lumayo pa, naging diagonal ulit. Na naging horizontal at naging diagonal sa kabilang direction naman. So hindi constant yung tangential component. Yung U, yung bold letter na U, yan yung tangential component natin. So, if magdi-derivative ako ng isang variable at ng isang variable, product ng isang dalawang variables, anong rule yun? Kakasabi ko lang. Good! Product rule. So, derivative ng V at ng component na U shall be dV over dt times U dV plus B du over dt. Product rule. Kaya nag-come up ako sa ganyan. Okay? Okay. So, ang tanong dito ngayon, obviously, ang dV over dt, derivative lang yan ng velocity. Walang problema. Ang tanong, Sir, first time ko lang yatang makakita derivative ng direction. Di ba sabi nga sa akin, yung U parang I at J lang, direction. So, paano kukunin yung derivative ng component? Paano yun? Paano ang diskarte ngayon dito? Good point. So, kaya tingnan ko, gawa ulit ako ng isang curve. Kasi nga, problema du dt, hindi ko naman makuha yun eh. So, tingnan nyo na lang to. If nag-drawing ako ng isang curve, anong napapansin nyo? Focus lang tayo sa tangential component. Pinakita ko na kasi normal eh. Pero, alam natin nagbabago na siya ngayon. Alam natin na nagbabago na ng posisyon yung tangential component. Pero in what way? Anong specific movement ng tangential component ang ginagawa niya? Anong klaseng movement? Is the tangential component moving left, right, down, up? May distinguished movement ba siya? Sige, ipagpapatuloy ko lang tong animation. Okay, kung titingnan nyo mabuti, ang tangential component ay actually umiikot. Yun yung ibig sabihin ng d over dt. Umiikot siya. Sir, parang di yata. Tingnan nyo. Isa pang animation. Ito yung first angle niya. Second, third, fourth, fifth, sixth. Okay, hindi lang sunod-sunod ang aking animation, pero as you can see, gumagalaw ang kanyang angles. So technically, para siyang umiikot. Okay? Nagbabago lang yung kanyang angle. So safe ko nang sabihin na, if that's the case na nagbabago lang angle niya, umiikot, safe ko na sabihin na ang change in u over dt ay parang change lang din ng angle with respect to time, ng component. Pagbabago ng angle ng component with respect to the horizontal. Okay, so na-solve ko na yung problema ng part. Since hindi niya naman talaga masasolve yung d over dt, palitan natin siya ng change in angle. Pero may problema pa rin. Kailan ko pang maghanap ng angle sa equation? Ang hirap-hirap kaya nun. So dagdagan pa natin ng paraan. Gawan pa natin ng paraan. So since angle, familiar ba ka sa ganitong drawing? Sa pagkuha ng arc length? Formula ng arc length. Good. S is equal to arc theta. As you can see here, kinuha ko yung S ay galing sa part ng curve. Okay? Since yung acceleration lang naman ay nagdi-displace ka rin naman sa acceleration. So, since d theta ang kailangan ko, kunin ko lang yung derivative niya, which is ds over dt equals to r d theta over dt. So, note ko lang na since arc lang siya, technically, isang malaking bilog, yung radius, hindi magbabago yan. Constant. Kaya naging r lang siya. So, substitute sa equation. So, yung imbes na d theta over dt, ilipat ko lang yung r. Okay? Tandaan, nakalimutan ko sabihin, ang derivative ng displacement o ng s with respect to time shall always be velocity. Fundamental equations yan.
lipat ko yung r, substitute ko na ngayon. So, imbes na maghanap pa ako ng angle, ang du over dt lang pala ay ang velocity, tangential velocity, divided by radius of the curvature. Oh, may radius of curvature pa pala akong kailangan. Nako, saan yun, sir? Ibalik ko lang yung video. Ang radius of curvature, as you can see in my beautiful animation, ito yun. Yung tinuturo ng red lines ng normal axis. Parang bilog lang siya, di ba? Yan ang radius ng curvature. Okay? So, ibig sabihin, so kung napaka-komplikadong dv over dt times yung component u plus v times the derivative ng tangential component, papalitan ko siya ng v squared times t. Naging simple na. Ang ending, if you can see, umiikot lang din siya sa velocity. Mahaba lang yung derivation pero umikot siya sa velocity. So, sabi ko nga, since ang dv, ang velocity ay tangential in nature, so yung derivative niya must be tangential din, kaya naging tangential acceleration. Plus, ang am, ang ibig sabihin lang dyan ay yung normal acceleration. Or, if diniscuss ko siya, yung 80 dito sinasabi yung magnitude ng acceleration. Tama naman. Kasi, change in velocity, derivative ng velocity, acceleration yun. Yung an, or normal acceleration, sinasabi kung gaano siya kabilis magpalit ng direksyon. Kasi nga, di ba, as you can see, pinakita ko sa video kanina, yung tangential component ay umiikot. Ang tanong, gaano siya kabilis umiikot? Gaano siya kabilis magpalit ng angle? Kasi curvature yan. Yung normal acceleration ang nagdidikta. Okay? Yung normal component ang nagdidikta ng direksyon. At yun namang normal acceleration ang nagdidikta kung gaano siya kabilis magpalit ng direksyon. Okay. So hopefully nabigyan ko ng justice yung paliwanag. Otherwise, you can do some supplement research. Okay lang naman, di masakit. Joke lang. Pero hopefully na-gets nyo. Pwedeng i-rewind ang video para mas ma-appreciate nyo. Na-gets ko naman, hindi rin basta-basta i-take to. Pwedeng i-rewind. Yun ang kinaganda ng video sa tutorials na Tagalog. I-rewind yun ang i-rewind hanggang sa magets nyo. If kulang ang video, you can supplement yourself with other videos. Or, basahin yung libro. Sinusuportahan ko lahat yan. Importante, matuto. Para sa inyo rin to. Okay? Okay. So, para mas ma-appreciate natin kung paano ba talaga gamitin tong normal siya tangential components, mag-solve tayo ng problem. Believe me, napakadali lang nito. Komplikado rin yung pagdi-derive ng formulas o yung fundamental ideas. Pero yung pagsusolve, pagkadali-dali lang. Tignan nyo, tulad nito. Oh, sorry, summary ko lang pala. Nasobran ako. Anyway, summary ko lang. Ang formula ng velocity sa tangential normal components, walang kamatayang derivative. And it's always the tangential velocity. Naliwanag ko na kanina. Dito naman, sa case ng acceleration, para makuha ko yung magnitude ng acceleration o yung resultant acceleration, should be square root ng tangential squared plus normal squared. Okay, not lang, iba to ha. Nakasulat kasi dito sa first step, at plus an lang, walang squared. Kasi itong equation na to ay naka-Cartesian vector form pa. If I want it the magnitude lang, kunin ko yung square root. Pythagorean theorem. Okay? Alam nga siguro kung ano ibig sabihin ng Cartesian vector form. Sa statics yun. Kaya hindi ko na ipapaliwanag. So, solve tayo ng problem. Okay? Ganda na animation na. Determine the acceleration of the particle moving in a circular path as shown below. At the instant its velocity, tangential velocity is 1 meter per second, while its tangential acceleration is 2 meters per second squared. Okay, ganito lang yung approach. Ano nga ba lang hinahanap? Acceleration. Resultant acceleration. At isa lang ang formula nun. Tangential squared plus normal squared. So, given ba yung tangential acceleration? Yes, it's given.
So ano kulang? Normal acceleration na lang. Paano uli ang formula ng normal acceleration? Actually, ito yung kanina. Si v squared over r. Yung dinerive ko kanina. Yung v du over dt. That part alone is the normal acceleration. V times v over r or v squared all over r. So, since given na yung velocity, substitute ko na lang. Yung r ay yung mismong radius ng pinag-iikutan. Yun sa mismo yung curve. Radius nga ay 1, so substitute ko lang dyan. So, ang normal acceleration ko ngayon ay 1. Substitute ko sa equation. Yun na yung sagot. Simple lang, di ba? So, ang pinaka-importante dito sa normal component. So, v ko lang yung bago nating natutunan. The normal component ay v squared all over r. Okay? Yun yung dinerive natin kanina. Next, yung radius na sinasabi dito ay yung radius mismo ng path. Okay? So, as you can see, yung buong path ay curved. So, safe to say na yung radius nga ay 1. Okay? Okay. Next. Paano naman to? Determine the velocity of the particle at the instant it reached point B if its tangential acceleration is 4s meter per second squared while its normal acceleration is 0.48 s meter per second squared. Okay? Nabasa niyo yung tanong? Okay. So the particle is at rest from the beginning. Importante yan. Okay. So ang hinahanap dito naman, velocity. At ang problema, ang binigay lang dito yung tangential acceleration at normal acceleration. Okay. So, S component, SDS. May formula ba tayo? Okay, bago pala mag-proceed doon. Given na acceleration, hinahanap ang velocity. Anong diskarte nyo? Review sa part 1. Good, we integrate. Next question. If S ang ginamit na variable, ano kayang pwede kong gamiting formula to integrate them? Good, yung ADS equals to VDV. Yun. Ang tanong, alin sa dalawa ang gagamitin ko? Kasi dalawang acceleration yung nakasulat. Si tangential na 4s at si normal na 0.48s. Pares silang gumagamit ng velocity. Alin ang kailangan ko dyan? Okay, kinig sa akin. Technically, pwede ko silang gamitin either way. Kaso, if I chose normal acceleration, tandaan, ang formula ng normal acceleration ay v squared all over r, given ba yung value ng r? Hindi. R lang nakasulat dito. So, no choice ako kundi gamitin si tangential acceleration. So, note lang yun na pwede silang gamitin either way. Tignan nyo lang yung given. So, papalitan ko nga siya ng 4SDS. Wala akong choice. Siya yung available talaga na pwede kong gamitin lahat. Ano yung lower limits ko? Good. 0 at rest. So, hindi siya gumagalaw. 0 ang acceleration. Technically, 0 sa origin. Okay? At the beginning So, wala na yung upper limit muna ni S. Doon tayo sa left side. Upper limit ni 4SDS. Tingnan ng given. Tingnan ng maganda kong animation na drawing. Anong S ko? Good. It's 0.8. Okay? At yung kay V sa right side, VDV, upper limit ay okay. V lang din. Naturo ko to sa rectangular coordinates o sa pag-solve ng velocity at acceleration. Since unknown si V, siya naman yung hinahanap, palitan ko na lang yung upper limit na V. Okay? Tapos, integrate na. Okay. Doon tayo sa left side muna. Integral niya. So, naniniwala ako na basic na sa inyo integral calculus. Bigyan nyo lang sa akin yung whole number. Integral ng 4SDS, upper limits na 4
0.48, lower limit na 0. Good. 1.28 equals, okay, b squared over 2 hindi equal to b lang. Common mistake. Power formula yan. Saka ko ngayon ilipat ang 2 at square root, and then I get the answer. So ang tangential velocity ay 2.26. Yun lang yun. Ang simple lang talaga ng tangential at normal component as long as given yung radius at given yung at least isa sa component nila, yung tangential acceleration. Yun lang, masasolve ko na siya. Medyo confident ba? Nabibuild up ko na ba confidence nyo? Pwede nyo i-rewind ng video. Take your time. Haba-haba ng mahabang oras. Walang problema, hindi minamadali yan. Importante na intindihan. If nagets nyo na, subukan yung kayo mag-solve. Tahimik mo na ako. Okay, solve na. Kumpara natin ha. So hinahanap dito, since sinabi determine its acceleration, malamang resultant acceleration yan. So isa lang ang formula for the resultant acceleration. Tangential squared plus normal squared. So first question, given ba yung tangential acceleration? Hindi given. Pero may parang ba para ma-solve yung tangential acceleration? Meron. Since given ang velocity, tandaan, ang tangential acceleration ay derivative lang ng velocity. So, yan lang. I-derivative ko na lang agad. Sorry, sulat ko muna yung formula na normal para at least masummarize din natin yung nangyari. Formula ng tangential acceleration, formula ng normal acceleration. So, kung sa libro, ang ginagamit nila ay P for radius of curvature. Pero pwede rin yung R, ginagamit ko. Okay? P lang nilagay ko dito para in case na nagbabasa ko ng libro. So, sa tangential side ng acceleration, if ang velocity ko ay 5t cubed plus 8, derivative niya ay 15t squared. So, since kailangan ko ng whole number, given ba yung value ng t? Yes, given. 2. So, acceleration t squared, substitute, I get the tangential acceleration. Tapos, easy. As long as given na talaga equation ng curve, as long as sa curve talaga, walang problema. Paano naman sa normal acceleration? Direct substitution lang din. Since given na yung v squared, since this time, hindi ko kailangan i-derivative yung velocity. Yung mismong velocity na kailangan kong gamitin. Kaya ganito ang lumabas sa equation. 5t cubed plus 8 squared all over 4. Bakit ako nagkaroon ng 4? Kasi ito yung radius nung curve. 4. Okay? So, substitute ang value ng time. So, tandaan, velocity squared. Wala na akong kailangang ibang gawin. Wala akong kailangang i-derivative unless ng given equation ay function of displacement. Substitute, I got the answer. Tapos, bili ko lang sa square root. 60 squared plus 576 squared square root. I got 579.12 meter per second squared. Diba? Ang dali-dali lang. Actually, ang mahirap na part, yung pagpapaliwanag kung bakit naging ganun. Pero, if nagets nga yung fundamentals, napakadali na solution. So note lang importante pa rin mag-gets ang fundamental concepts kasi as you can see further topics sa dynamics, pabalikan nyo rin yan. Uulitin nyo lang din, dadagdagan nga lang. Hintayin nyo pagdating ng forces, makikita nyo rin yung normal at tangential components. So hopefully, nag-gets nyo yung fundamentals, hindi lang yung pagsosolve. Kasi, dali-dali lang talaga Kita nyo naman. Isa pang problem, paano kapag parabola na? Okay. So, nakakatawa ba animation ko?
Okay, anyways, joke lang. Solve ko na si letter A muna. Na-solve nyo na ba? Solve ko na si letter A, pagkumpara natin. So, what is its velocity at any given time? Okay. Anong klaseng velocity yan? Tangential velocity lang. So, paano ko makuha ang tangential velocity? Ano ba ang given? Tangential acceleration. So, anong kailangan kong gawin? If given yung acceleration, hinahanap ang velocity, we integrate. Okay, basic. So, substitute. 5t squared is equal minus 16. As you can see, equals dv over dt. So, ang approach ko dito ay sa parabol equations. Application ng dE. Ilipat ko ang dt sa kabila. Saka ko integrate. So, as you can see here, yung lower limit ko ay 0 din. Kasi sinabi ko dito ay at rest. Pero yung upper limits nila parehas ay t at v. Wala akong binigay na whole numbers. Bakit? Kasi ang sabi dito ay at any given time. Narinig yung keyword na at any given time, ibig sabihin, equation ang hinahanap. Okay? So, integrate lang. Ang sagot should be 5t cubed all over 3 minus 16t equals 3. Yan yung sagot. Easy as that. Diba? Mahirap lang talaga yung paliwanagang part, pero yung pag-solve, parang kamot ulo lang. Yung resultant acceleration. Okay. Resultant acceleration, iisa lang ang formula. Ang tangential acceleration, given na. May binigay akong 4 seconds. So, substitute ko yung 4. At ang sagot should be 64. So, rewind nyo. Kung nabilisan kayo, i-rewind nyo. Walang problema. Nakuha ko na agad yung tangential acceleration. Correct substitution lang. Paano yung sa normal? Ano uli ang formula ng normal acceleration? Okay, v squared over r. Bumalik na ako sa r para sa dire-diretso para magets nyo na radius lang yon. Pero ito na, given ba yung v squared? Given naman na yung formula, sinolve natin kanina, si 5t cubed minus 16t. So, kunin ko muna yung value ng v at 4 seconds. Nag-substitute na ako, as you can see in the screen. And I get 42.67. Okay na yung v. Yung r na lang. May given bang r sa screen? May nakita ba kayong radius? Bilog ba yung curve? Hindi, no? So, hindi, obviously, walang binigay na radius. Hindi ko rin makakuha dahil bilog yung curve. Hindi bilog yung curve. Parabola. So, ang diskarte dito, sir. Alam niyo ba yung formula ng radius of curvature? Dito na papasok yun. Tinuro sa inyo sa calculus noon. Okay? So, medyo may assumption lang ako dito na alam niyo na ang ibig sabihin ng radius of curvature. Ang idea lang, etong equation na to, as you can see the screen, can get the radius of any curves. Hindi lang circle. Parabola, hyperbola, cycloids, anything. Ito yun. Okay? So, hindi ko na rin papakita kung paano i-derive yung formula na yan, kung paano i-derive. Kasi, marami nang gumawa at quick Google search, makikita nyo na. Ayokong medyo mag-focus tayo dyan dahil ayoko malis masyado. Okay? So, pwedeng i-post ang video, research muna kayo, balik kayo dito. Pero sa case naman natin, isolve ko muna yung r gamit ang radius of curvature. So, if r is equal to like that, as you can see sa screen, may y prime at y double prime. Saan galing yan? Yung y prime at y double prime ay galing dun mismo sa equation ng curve. Makukuha ko yan sa equation ng curve. Given ba yung equation ng curve? Given, 16y equals to x squared. So, para makuha ko, 16y equals to x squared, first derivative, ilipat ng 16, substitute ang value ng x. So, medyo parang tayong nag-rectangular component lang din. Kasi kailangan ko malaman yung x at y components nga. Kasi kailangan ko yung whole numbers dito sa radius of curvature. So, okay. Substitute. Ang first derivative ko ay negative 1/4. Okay? Note lang na yung second derivative ay absolute value.
walang negative na radius. So, hindi pwedeng mag-negative yan. Pero yun nga. So, as you can see the screen, nakuha ko y prime para makuha kong y double prime. Palitan ko ng negative 1/4. Y double prime na lang next step. So, second derivative ko if I got 2x all over 16, first derivative, my second derivative will be 2 all over 16. Okay? So, kung medyo nabibilisan kayo, pwede nyo i-rewind ng video tapos namnamin yung message. Okay? Video to. Dito live. Pwede nyo i-post. Kung nakaka-follow kayo, good. Pagpatuloy ko na. 2 over 16. 1/8. Substitute dun sa initial equation. Yun. Tapos sa calculator, my radius of curvature should be 8.76. Sorry, bumalik na naman ako sa P. Typos ko lang yan. Pero ulitin ko, sa libro, yung P usually ang ginagamit nila for the radius of curvature. Okay? Medyo pasaway lang ako kanina, ginagamit ko R. Pero pares kami na ibig sabihin. Okay? So, substitute ko. Balik ako sa una. Gamitin ko yung R. Substitute. Balik ko lang. B squared. So, pinakita ko naman kayo na B squared kay 42.67. At ang R ko ngayon, ang babalik ko na 8.76. So, tapos sa calculator, I got 207.86. So, 64 squared plus 207.86 squared. Ang sagot ay 207.85. So, medyo mahaba lang sa last part, pero emphasis ko lang na humaba lang dahil kinuha ko yung radius of curvature. Pero once na nakuha niyo yung velocity at yung radius, direct substitution lang din. Okay? Actually, ang may component lang dito yung acceleration. Yung velocity side, as is na. Derivative mo lang yung displacement, tapos na. Or if malamang given na or if given yung acceleration, integrate nyo lang. Okay? Mas napakasimple niyang gamitin. At ang kinaganda ng video, pwede nyo i-rewind hanggang sa maintindihan nyo. Okay? Okay. So, summary lang natin. Summary. Unang-una, ang tangential normal component method ay the best kapag ang sinosolve natin ay curved. Okay? Nga lang, dapat alam ko yung radius ng curve or at least yung equation para dito. Actually, kung babalikan niyo yung mga sinolve nating problems, lahat yun ay halos lahat, bilog. At yung huling problem ko, yung parabola, saan umiikot? I-rewind nyo. Saan yung direction ng motion ng path, ng object? Doon lang sa curve path. Actually, kung titignan nyo, curve path lang, hindi siya lumayo. Kasi doon effective ang tangential at normal components. Nakita nyo rin sa pag-derive. Doon lang siya sa curved path. If hindi na siya curved, medyo para ka na lang din rather nag-solve na rectangular components. So, best. Hindi ko naman sinasabi na hindi siya pwede doon, pero mas effective siya sa ganito. Sa curved path mismo, sa mismong curve. Okay? Next, ayun na. Tangential velocity lang ang meron sa tangential at normal method. Ang acceleration ay may tangential at normal components. Sa acceleration lang yung nag-component talaga na normal. At ang normal component ang nagsasabi ng direksyon ng acceleration. Okay? Siya nagsasabi kung saan siya liliko. Ang tangential normal component ay ang magnitude. Rather, ang tangential component ang magnitude. Basta sa screen. At ang normal component ang nagsasabi kung gaano siya kabilis magbago ng direksyon. Gaano siya kabilis mag-change in angle, rather. Ito yun na yung pag-derive ko kanina, yun ang silbi nun. Unlike kasi sa rectangular components, hindi constant ang position ng tangential components. So, hindi ko pwedeng i-apply the same way yung pag-apply ko na sa acceleration dito. Hindi sila pwedeng parehas. Napakita ko naman kanina kung bakit. Okay? Okay. So, if you want
kung may tanong kayo, kung may kinakalituan ko yung part, comment down below. Sagutan natin yan. Sasagutin ko rin yan. If you want me to solve harder problems, wala rin problema. Maghanap ako dito, gagawa ko na mas mahirap na problem doon. Dinalian ko lang, madali naman talaga. Sinimplihan ko lang yung mga given on purpose para mag-gets nyo kung paano yung pagsosolve. If you want medyo tricky, yun ang tamang term siguro, tricky problems, try kong gumawa. Pero otherwise, sa totoo lang, in general, simple lang yun. You just have to practice. Okay? If tingin nyo confident na gets nyo na, next topic tayo. Cylindrical components naman. See you on the next video. Yun lang. Peace.